What's up mga kamot-mot, ano? So, good morning sa inyo lahat mga kamotor. At ito na naman tayo, paalis, pabuntang trabaho. At sakay natin ulit si Bangis. Ayan. So, sound check tayo mga kamotor. Painit natin siya. Ayan. Binigyan ko na siya ng heat guard na yun. So, napasok ko nung nakaraan. So nakita nyo na yan yung kulay green sa baba. Binigyan ko siya ng heat guard. So mura lang naman yan. So tara na. Sound check. Sound check. Sarap. So tara na mga kamotor.